Yun mga kosa, nasa labas kami. Sama ko si Kosa Ice at Kosa Lou. Si Warden natin bumibili ng ulam o ng makakain ngayong gabi. Yun si Warden natin, oh, sa Rumors. Yan, si Warden natin yung babae na yan sa gitna. Yan, si Warden yan, si Warden. Gusto nyo ng shawarma. Diyan kami unang nag-date, kaya gusto nyo dyan unang ano. Yan, kung mapapanood dun sa movie, diyan kami unang nag-date. Yun mga kosa, kasi overpass tayo eh. Hindi mahulog ang karayom yung mga nagbibideo doon. Ang dami din nila, oh, pang content. Boom. Kaya na tayo makakain mga kosa. Oh, napakadaming tao. Alang pwedeng hulugan ng tayo lang tatamaan. Parang manager eh. Okay.